Sam! Uy, ang dami. Mga ligaw. Sam! Smile! Hindi naman, yung meron siyang ano sa computer. Naku, ang usok. Oh. Glenn, tingin dito. Oh, doon sa balayo para maganda. Teka, madilim eh. Yan, malinaw oh. Ayan, oh. Naku. Daing cherries! Sam, tingin ka dito. Ang dami, oh. Sam! This is picking cherries from his garden. The Garden of Eden. Ang dami. Madai daw, madai. Kinainan ko na. Yan. Yung talag pagkain. Ang light lang Sinira sa na kabila nga eh. yung pang ko eh, no? Oo. Yun nga, gusto ko magtanim ng ano eh. Hindi ko na maabot. Ng fruit. Hindi na, baka mahulog ka, Sam. Sirain Mahangin. natin. Huwag na, baka mahulog ka. Ang dami, oh. Ang dami. Maganda pang mansana siguro. Oh, sayang. Eh, yun nga lang gusto ko Meron eh. na ko isang malambot na dyan. Tama na yan. From yung dami. Marami ba? Wala ko nakikita. Ay na, ano? Masakit. Ano na mga dahon. Kinukuha ng tren eh, sinasagasaan yata eh. Meron sanang ko ano Sam? Yung pangkawit ba ano? Ang dami. Yan, Pero masakit. masakit Yung daw. paa. Ayan, masakit daw. Ang dami, napakarami. Oh, dyan. Oo nga. Ikaw nga. Mabigat ako sa kasa inyo. Tama na yung sapatos. Itong sapatos ko, ano?